Hi guys! Welcome back to my vlog. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng teddy bear balloon. Ito yung mga kailanganin natin guys. Ito yung balloons natin. At saka yung pang-pang. At saka gunting. Mag-i-start na tayo. Ang una natin gagawin, gagawa tayo ng ganito. Ito yung ilalagay natin sa loob ng balloon. Kasi yung balloon, tatalian natin siya. Yan. Kailangan yung gumawa na ganyan. Tapos guguntingin lang. Tapos, ilalagay natin sa loob. Ilalagay nyo dito sa gitna guys. Yan. Tapos, tatalian natin siya ngayon. Ayan. Ito na guys. Tapos, papalubuhin na natin siya. Ganito siya kalaki guys. Kailangan natin gumawa ng 10 ganito na size. Ayan guys. Tapos, palulubuhin na natin siya guys. Ito na siya guys. Ito naman, kailangan yung gumawa ng 4 na ganitong size naman. Guys, ito na yung nagawa natin. Ngayon naman, itatali natin siya. So, ang ginawa ko lang guys, ganito lang. Itatali nyo lang siya. Ito guys, natali na natin siya. Ngayon naman, tatali natin siya dito. Yan, ganito siya guys. Tapos susunod guys, ito naman, maliit tsaka malaki, kailangan yung pagtaliin.
Ayan. Tapos, itatali nyo siya dito sa gilid. Ganyan siya, guys. Ito naman, guys, dito naman sa kabila. Ayan. Tapos, itatali niyo siyang ganito. Ayan guys, ganito siya. Guys, susunod naman, kailangan natin magpalobo ng puti naman, pero pareho lang ang size. Ayan guys, ganito siya. Tapos ito, itatali natin dito sa harap. Ganyan. Ayan guys, ganito siya. Guys, sunod naman, ito naman. Una muna yung malaki, tapos maliit. Ayan guys, ganito siya. Tapos sunod naman, malaki. Tapos sunod, maliit naman. Ayan guys. Tapos susunod, malaki naman. Ayan guys, tapos na. Guys, sunod naman, yung ginawa natin kanina, ito, ipupunin namin dito, pag-iitin mo siya. Yan, ganito siya guys. Tapos, ito, itisnis siya nito. Kaya hindi lang siya. Yan guys, ganito. Ito naman sa kabila. Ayan guys, ito na siya. Ito yung tenga niya. Ito yung pulo niya. Ngayon naman, nakabit na natin sa ito niya. Ayan, ganyan. Nakunin itong dulo, nakabit dito.
Guys, ngayon naman, nagawa tayo ng muso niya. Kailangan nyo din itong size guys. Ito kasi, ito yung ilalagay natin sa muso ng teddy bear. Sunod naman, ito naman. Yan itong size guys. Guys, ito na siya. Ito ilalagay natin dito sa gitna. Tapos kukunin mo siya dito. Ayan, ganyan siya guys. Tapos, dito naman, titwist ko siya dito. Ayan, ganyan. Ayan, dito siya guys. Tapos, itatali mo siya dito. Ayan, dito siya guys. Tapos, ikakabit na natin siya dito. Tapos, hawakan itong dulo. Ganyan. Tapos, dito. Ayan, ganyan siya guys. Ngayon, gagawa tayo ng makina. So, ganito siya kalaki guys. Guys, ito na ang mata niya. Ngayon naman, ikakabit na natin siya. Dito natin siya ilalagay. So, ang pagkabit, dito pa rin. Dadaan niyo dito sa gitna. Hawakan itong dulo. Papasok niyo siya dito. Guys, ayun na siya guys. Ngayon naman, tatanggalin natin itong mga tali niya. Bubuntin natin. Guys, ayun na guys. Tapos na yung teddy bear natin. Pero gumawa Pa ako ng isa kanina. Ayan. Guys, sana nagustuhan nyo yung teddy bear natin. At nakasunod kayo. Salamat sa panonood. Hanggang sa susunod natin mga video ulit. Guys, kung bago lang kayo sa channel, mag-subscribe na kayo. At huwag niyo kalimutan i-click yung bell all para lagi po kayong update sa mga gagawin natin video. Maraming salamat. Bye-bye!